My name is Kuya Ross and welcome sa my channel ko. At lagi nyo bisitahin, subscribe kayo and click the bell button below. So kasi para updated kayo lagi. So mapapanood nyo at marami kayong matutunan about arts and sa music. No, mga drawings, gitara, ukulele, kalemba, okay pa yan. Mga basic para sa inyo. So mga baguhan pa lang, subscribe and click the bell button below. Okay, thank you. Napaka-informative pa ng videos ko kaya yun, lagi kayong bumisita. Thank you very much. Hello po, umusta po ang lahat? It's me again, Kuya Royce. So, ngayon po ituturo ko sa inyo yung mga tamang chords o chords ng Can't Help Falling in Love. Wow! Medyo luma na siya pero napakasarap sa pandinig at madali lang po siya. Napakadali lang. Ituturo ko po yung parang basic lang talaga. No? Hindi natin kailangan mga kung ano mga tamang basic lang sa ukulele, no? So yun, so bago lahat, pakilala ko po ako muna. So si Kuya Royce at bago lang din po akong sa YouTube. So salamat sa panonood nyo. So alam ko marami kayong matutunan sa akin, promise. At mga mahilig dyan sa mga musika o pagtutugtog ng ukulele, kalemba, gitara, okay? Tuturo ko po yung mga basic talaga. Yung mga sa mga baguhan dyan. Alam ko maraming magagalingan talaga. Pero para sa mga bago lang. Okay? So, yun. So, maliban doon na nagda-drawing din po ako. So, tuturo ko po yan. Ito po yung mga sample ko ng drawing. So, ipipakita sa inyo. Charcoal artist din ako. Ayan. Okay? Tuturo ko po yan. Paano gumawa ng mga... Ayan. Tingnan niyo po. Paano mag-details step by step. Abangan niyo po yan. Promise. Paano gumawa ng step by step. Yan o. Lalo ngayon o. Mga kabataan na is na puro computer. Ako sa totoo lang. Napakilig ko mag-PUBG. You know? PUBG lang laro ko talaga. Wala na iba. Sa computer. So, pero ngayon na medyo binawas-buwas ang kanya. Balik-ili ako sa pag-drawing at pagtugtog. So, yan. Mga isa sa mga gawa ko. Yan, narinig niya. Carpe na yan. May carpe rito. Alas stress. So, bawal yung bas. No? Pakita ko lang po sa inyo. No? Mabilis ha. Mabilis lang ba talaga? So, mga gawa ko. Portrait charcoal. Ayan. Tuturo ko po yan. Tuturo ko po sa inyo, promise. Step by step. Yung mga nakilala rito kay or magawa ko. Ito. So yan. Ito paano gumawa ng ganyan. Ako po. Subscribe lang kayo. Yan o. Paano maging parang realistic yung gawain? Alam ko merong magagaling na talaga magkakawa. Ito naman yung sasabihin ko lang din. Paano ako natuto? Tuturo ko sa inyo talaga, Kamis. Nakaano na yan? Naka-pile na yan. I-upload ko na lang, no? So, abangan nyo po yun. Ayan. So, pero ano muna tayo dyan, ha? Sa drawing, dito muna tayo sa ukulele. Tuturo ko po yung mga chords ng Can't Help Falling in Love. So, yun. So, stay lang kayo. Stay. Okay? Okay. Ready na tayo. Ready. So, hawak ko ngayon ay tenor. Ukulele. So, ang ituturo ko sa inyo ang paano tugtugin ng Can't Help Falling in Love. So, alam ko original nito si Mr. Elvis Presley. Masyadong luma na, no? Pero napakaganda niya ang awitin. Napakarami rin nagre-revive nito. So, yun ang ating pag-aaralan. Okay? So, sa mga beginners, lang po talaga turo ko. Napaka-basic lang po nito. Alam ko, maraming magagaling talaga na. Pero, para sa mga beginners. Okay? Step by step tayo. So, una, tono natin yung ating ukulele.
So, paano ba pag ito, ano, no? So, turo ka na rin dito para isahan, ano? So, marami tayong ano, apps, di ba, sa Play Store, sa pagtuturo ng ito. Type nyo lang, ukulele tuner, yan. So, lalabas doon. Dami, iba-iba, pili lang kayo. So, mas na may napili na kayo, yan, open nyo lang. Yan, ganyan lang kayo. G. G, C, E, A. So, yung gawa na niya yung mga first string. Pag G, may misa may pointer yan, di ba? Nakalagay naman doon, tune up. So, taasin nyo. Okay? Pag naman tune down, babae nyo. Hanggang sa sumakto at siya ako, may kulay green siya, depende sa apps niya. Pag nagawa nyo yan, lahat to, sunod. Okay? So, okay na, yan. So, yan, start na tayo, no? So, ang can help po yung ilab pala ay, ano, sa standard niya, mga kapo. Kapo, kapo, no? Sumabagwan. So, pag wala kang ganito, okay lang din naman. Kung gusto niya talaga, di yung lapis, no? Lapis. Tagay dyan, lapis. Tapos yung elastiko ng bata pa tayo, may mga elastiko naman yan, rubber band. Para lang mapit to. Sigurado nyo lang na ipit talaga to. So, tip ko, no? Napakalagang tips to. Napakalaga po ito. Pag kayo naglalagay ng kapo o kapo, huwag masyadong malayo sa metal na to. Sa mga metal. Diba, dito nyo lalagay. Ilapit nyo lang siya sa metal. Yan, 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 ganyan. Okay? Huwag masyadong malayo ka na. Ilapit po, ilapit sa metal yung kapo. Medyo dikit sa metal ng konti. Okay? Compared sa kabilang side. Bakit? Kasi pag malayo yan, parang ganyan. Pero kung ilapit ko yan, kita yan, mas malinaw yung dunog. So yun po yung kagandahan. Nilalapit siya sa metal. Sa gitara, ganun din po yun. Ganun din po. Tapos, pag tayo nagtitipa, sabi na tipa yun, A, B, C, D, ganyan, yung pag-ipit natin, hanggat maaari po, mas malapit dito sa metal din, para maganda yung tunog. Ito po yun, wala kayo sa akin. Kasi, pag malayo yan, di ba, mag-D ako rito, letter D. Ang letter D sa dito, second fret, ito po yung mga fret, first, second, third, yan ang mga frets, no? Fretboard. So, kung di ka, sunod-sunod lang itong tatlo pababa. Okay? Ito. One, two, three. So, anong gagawin mo dyan? So, sunod-sunod rin natin. So, yan ha. Kulig niya ba yung tunog? Bakit ganun ang tunog ko? Kasi may allowance ako doon na mas malapit sa side doon. Pero kung kaya kong ilapit yan dyan sa metal na yan, narinig nyo, malinaw yung tunog niya. Compare sa, kasi mahirap nga yan. Kaya may mga player na parang pinipit, ginaganyan nila. Kasi nga, mapipit mo tsaka mas malapit yung doon sa metal. Basta mas malapit sa metal, yan ah. Diba ang linaw? So, hindi ko kaya po yun. Siyempre na po. Tanda na kasi nung natutumag. Basta ginanong kayo, naipit ko rin yung dulo. So, talaga hindi ko kaya. So, ang gagawin ko talaga, kailangan at maaari. Ibibigay mo yung best mo kapunta niya. So, may mga nakita kong player na para matuto ng sinasabi ko, yung binibendela rito, hindi ko lang kung paano ba tawag to. Kagano nyo yun, daliri nyo, ayan, no? Tips to, tips. Kada umaga, lalo sa mga bata pa. Ayan, okay na, circular na, no? Gagano nyo po to. Yan yun, hanggat kaya nyo pa. Hanggat kaya. Masakit na, o hanggat maaari. Release lang. Kada umaga, practice. Hanggang sa ito mag-curve, naktak yun sa isang, basta player din ng ukulele.
gaganyan niya lang. Then, ito. Tididig niya lagi ganyan. Sa mga bata pa, ha? Kaya may edad na matigas ng ganito. So, dumidepende ako sa ganyan ko. Na, medyo hirap talaga. Pero, kung siya ganyan, kung kaya niyong event talaga. So, yun po ang tips ko. Hanggat maaari po, mas malapit doon sa metal pag kayo nagtitipa. Diba? C sa ukulele. Medyo malapit sa metal. Huwag na masyadong gitna. O, pangitunog. Yan. So, yun po yung tips. Okay? So, start na tayo. Ituro ko na ang Can't Help Falling in Love. Basic po ito. Basic. So, ang chords niya ay lalapit po din yung camera na para masarap. Okay. Siya nga pala, no? Alisin na lang natin yung capo. Kasi standard yan, sabi ko, diba? Pwede naman wala po ito, eh. Aba, pagkakaiba. Pwede natin. Try ko tugtugin mo na yung Can't Help Falling in Love, no? Wise blessings only fools see. Walang kaipo po. Try ko ilagay po. Pang pagkakaiba. Ito po, ha? Try ko kantayin ng ganun din ang boses ko. Wise man. Ang hirap. Kasi nga po, ang key po is para tumaas. So, tataas din yung boses ko dapat. So, kalimitan lang kasi yung key po pag sa mga babae. Ganyan. So, pero kung mababa na yung boses mo, hindi naman kagandaan din yung boses natin. Na, gusto mo talagang nag-umpisa ka pa lang sa umpisa, mababa. Mababa lang po. Hindi mo kailangan ng key po. Pwede sa first fret. Pwede wala. So, try na lang natin wala, no? Para mas madali nyo pwede yan. Okay? So, first fret, second fret, third fret, okay? So, unang chord sa Can't Help Falling in Love ay C. So, lahat po sa ukulele ay kinakalabit. Hindi po ito gaya sa gitara na dalawa letters D. Sa gitara, liba gitara po ito. Meron bass na isa. Pag letter C sa gitara, diba ganyan? So, may isang bass na sa C sa gitara, may isang bass doon yung kinakapitan. Yun yung pinaka tinutugtog lang. Samantalang sa ukulele, lahat po ay kinakalaskas. Kalimitan, ganyan po. So, C, lahat po. Yan. Okay? So, yun po, ha? Mga tips mo yan. So, one. Unang chord, C. Sunod, E minor. E minor. One. The string sa second fret. Two. Three. Sunod-sunod lang. Napakadali po. One. Two. Three. Lahat po, lahat kinakalabi. Sunod niya ay A minor. Ito ang tatak. Tama mo, kagandahan dito sa ukulele. Napakadali lang na chords, di ba? Madali lang. Yan o. Isa lang. A minor na yan. Then, F. So, pag F, di ba ito? A minor. Gamitin niyo itong ito. Gitna. Maliri. Ilalagay niyo lang siya dito. Dito. Ito. So, kung nakaipit nyo yun doon, huwag nyo natatanggalin. A minor. Ilalagay nyo na lang yun. Para sa F. Sa ukulele kasi napakadali lang. Kasi tuldok lang ang inaano natin. Tuldok sa mga chords. As chord chart. Okay? So, di okay na. Ulit tayo. C. B minor. A minor. Isa lang. A minor. Sunod, lalagay mo ito. Dito. Pangalawang string sa first fret. Yan. Sunod, si ulit.
sunod G. Ang G po ay ito. 1. Sa second fret. Sunod. Laktawan niya yan. Yan. Ito. Sunod. Ito. Repeating niya ito. Ng ito. Ring finger. Lahat po nakamulit. Wala po tayong mga. So, okay na. Sulitin ko. C. E minor. Sunod-sunod po. Pataas. A minor. Isa lang. Sunod. F. F. Sunod. C. Sunod niya ay G. Ito ang G. Ang G pala, no? Sa marunong na mag-gitara. Parang D lang yan. Parang letter D lang. Pero dito G. Okay. Yun po ang unang linya sa awitin. Try natin. C. Ganito lang po ang ano, tamang strum lang. Ha? Simple lang po. Simple lang. Huwag natin masyadong elaborate na. Okay. Dito. Wise. Balik dito sa A minor. Yan. Punta sa A minor pala. Man. Say. And ito to. Say. F. Only fools. Seal it. Rise. G. Ulit. Wise men say at all the fools see. Rest in. Okay, pwede nyo gamitin ito. Sandali rin. Ngayon delete. Okay, next na chords. F. Yung F kanina, sabi ko ito, A minor. Lalagay mo lang ito doon. F na yan. Para G. Tinuro ko G. A minor. F. C. La. G. So, hindi masyado kailangan, di ba? So, ita-timing din natin. Timing lang po yung pag-strum. Oh, kaya natin ulit ah. Wise men say that only to see F G can A minor have F ulit falling in love see G is not we see. Oh, di ba? So, ulit na naman. Ulit ulit yung ganun. Oh, let's see. Sharp E minor. A minor. Would it end? C. G. C. If I. G. Can A minor have fallen in C, G, C. O, diba? Dali lang. Napakadali lang. So, umikot-ikot lang siya. Sana tayo, chorus na. Ang chorus naman, E minor noon. E minor, sabi ko, sunod-sunod. Yan, mataas. Like a river flow. B7. Paano nga pala ang B7? Paano yung ano yung B7? Okay? So, iba-iba rito. Dito, pa-flat nyo to. Ito, flat lahat. Tapos yung gitna. Ayan. O, paano ba? Ayan. Ito, flat lahat. Ito. Eh, mahirap. Kasi hirap mo pa kayo mag-flat eh. Hirap mo pa kayo mag-flat, diba? Paano nga ba? So, try natin ito. Dito, sa pangalawang fret, ha? Pangalawa, hindi una. Baba tayo, second string. One. Sunod-sunod din, pataas. Ayun. Try nga. Ayan, tingnan nyo. So, pag binaba ko pala ito, tigisan na string, ano nga uli yan? E minor, di ba? So, iangat ko yan doon, tigisan.
B7, okay? B7 shortcut. So mas madali ito kasi dun sa rito. Okay, hirap din. Okay. Sunod-sunod ah. Sunod-sunod. Mula sa 1, 2, 3. So ang galing ko sa baba kanina. So ulit ah. Galing ko sa baba. Yan. Tama. Like a river. Di patas. Tingin isa ko sa 3. Flow. Balik ulit. E minor. Surely to the... Angat ulit. Balik ulit. Yan. Darling, so it goes. Balik ulit. Sometimes A7 sunod. So kayo na, ang A dito, dito. Nag-iisa lang yan. A7. Ha? Tanda nyo, A7. Ulit. Sometimes A7. Armen D minor. Isa. Dalawa. Tatlo. D minor. 1, 2, 3. Dito, isa. Yung dito. Dalawa. Tatlo. Okay? Yan ang D minor sa ukulele. Which is D minor din sa gitara. Pero nasa baba naman yun. Gitara. So, medyo madali tandaan sa marunong na mag-gitara. 1. First fret, second string, sunod sa taas, sagad, sunod sa baba. Pagka-assign niyo itong dalawa, ha? Ulit, 1, 2, 3, D minor. Okay? Ulit natin. Something, E minor, A7, pang intro. Are meant to D minor. Pang ano natin, letter G, pang huli. Di ba? Napakadali lang. So, ulit ulit tayo. O, try natin yung pisa ulit. Dandahan lang. Doon sa pinaka pisa. Wise men say A minor. Only F. Fools rasi. G sunod. But F. G, A minor, F, falling in C, with you. Ulitin natin, ha? Sundin eh. Shall, bilisan natin na konti yung strum. Shall I, isa pa, stay. Pwede ganyan, F. Would it be, isa pa, isa pa kasunod, C, o diba, na-improve na, F, I, G, isa pa, F, falling in love, G, may dalawa, C, diba, oras na tayo, E minor mauna, sabi akit-akit lang ha. Like a river flows. Ang stem na dalawa-dalawa na tayo, no? Para medyo ma-upgrade na. Surely to the sea, darling, so it goes. Sometimes A7 are meant D minor to be G. Wow, di ba? Alam ko nairama kayo dito sa E minor. E minor. Sumabaguan. Pero, sanay sanay nyo. Taas ulit. B7. Baba na naman. Yan o. Baba ulit. Okay. So, hindi okay na. So, balik na naman tayo sa umpisa ng ano. Yung... Burst na. Ayun na, burst 1. So, ganun ulit. Let us see naman. Hanggang sa pa, ulit ink lang po ito. Take my hand. Take my F, C, G, F. For I can
Maraming sandi tayo. Like a river flow, surely to the sea, darling, so it goes, sometimes, A7, are meant to be. Balik na ulit sa umpisa, tapos ni chorus, dablayin natin yung strum. Susunod, G, F, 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 C, G, C, nakakasunod ako. Ulit-ulit. For I, last part, K, G, so sa strum, no, alam ko sa strum ngayon medyo ano, puso talagang lagyan na naman natin pala ng kapo. Okay, okay po, okay po, second anong tatas ang boss na ito? Tensya na po sa boss. Okay, ulit yan o. Nakasya ang hirap mag-adjust ng boss galing sa mababa. Pero pwede rin mababa mo lang. Si Tai Si. Wise men say. Yun din. Ano nangyari sa boss kanina? So A minor, sunod F. Fools. Only F, C, G. Gusto niya ba? May ganang-ganan. But I and is in love, kissing. Oh, di ba? Yung ganyan lang po. O, sa chorus tayo, chorus, chorus. Like a river flow, surely to the sea, darling, so it goes. Something's A7. They're meant to be D minor. We have D minor. D, G. Yo. Tapos, ganun ulit. Hanggang sa matapos na po yan. No? Ito pa pagkakaiba ng make-up. Basta walang ko. Yung boses niya biglang. Hindi ko nabagayin ka agad. So, yun po. Ang Can't Help Falling in Love. Sabay nga ako, isang beses. Tuloy-tuloy. Okay, sit tayo. Double tayo, double. Double strum. Ayan. Yan ang timing na. Okay. Wise men say F. Only pussy wise men. Kaya na pati. Ito, una kong pangalawang vlog ko. Pangalawa ba? Yung una kasi Kalemba, no? Ayun ko napanood niya. Wala lang naman, nag-play-play lang ako. No? So, yun. Ito yung Kalemba ko pala. Hindi ko napakita sa yun saan. Okay? Wala lang. Parang natuwa lang sa tulong. So, yun po, ano? Ang Can't Help Falling in Love. Sana naturoan ko yun ng kahit pa paano. Tensya na po kayo. Hindi pa ako ganun ka, ano, ano? So, pa-support lang po. Salamat po. Please subscribe po sa aking channel. At yun, pabuhay. God bless po sa lahat. Ingat lagi. And God first sa lahat ng bago. Okay? Thank you. God bless. Bye-bye.